Hello fellow teachers, isang magandang araw sa inyo. Ako nga pala si Sir Ash, ang inyong abot kamay na mga teacher. And today ay isi-share ko ang mga tungkulin ng isang teacher ngayong enrollment June 1 to 30 for school year 2020-2021. Okay, unang tanong, ikaw ba ay isang advisor noong school year 2019-2020? Kung ang iyong sagot ay yes, ito ang iyong mga tungkulin ngayong enrollment. Ang mga advisor ay nakatalaga upang mapadali ang remote enrollment ng mga mag-aaral sa kanilang klase noong nakaraang taon, school year 2019-2020. Ibig sabihin ng remote enrollment, no face-to-face ito. Ibig sabihin, pwede mong i-contact sila through digital platforms. Para naman sa mga nag-aaral na nasa sistema na, ibig sabihin yung LIS, makikipag-ugnayan ang mga guro sa kanilang mga mag-aaral mula sa nakaraang taon at i-encode ang impormasyon ng survey gamit ang LIS. Now, ang tanong, ano ba itong impormasyon ng survey? Sa LIS, libre mong madadownload ang electronic LESF o ito yung tinatawag na Electronic Learner Enrollment and Survey Form. Ito yung kukumpletuhin ng bawat advisor sa kanilang bawat estudyante. Okay? Para i-update ang kanilang estado ngayong school year 2020-2021. Madadownload mo ito ng libre sa lis.deped.gov.ph item number 3 sa pop-up window. Every time na pumupunta tayo sa lis.deped.gov.ph, merong lumalabas na pop-up window, di ba? Bago tayo mag-register ng ating username. Hindi mo na kailangan mag-register pa sa iyong username dahil sa pop-up window pa lang, item number 3 ay pwede mo nang ma-download ang electronic LESF. Okay, ito ang mukha ng electronic LESF. Gawa ito ng integrated school forms. Okay, now, lahat ng mga katanungan dito, ito yung isa-survey mo sa iyong mga estudyante. Pag matapos mo ng i-survey ang estudyante mo, i-click mo lang ang save data at mapupunta yan sila agad doon sa summary database sheet. Okay, now, ang katanungan, paano ba ito mapapadali? Maraming paraan na maaari mong pagpilian upang mas lalong mapadali at mabilis ang iyong tungkulin sa pag-survey sa iyong mga students. Ito ay mga payo lamang. Number 1, pwede kang gumamit ng text messaging, yung cellphone. Gamit ang Smart, TNT, Sun, Globe, PM, and etc. Pwede ka rin gumamit ng mga messaging apps katulad ng Messenger, Viber, Gmail, Yahoo Mail, and etc. Kapareho nun. And then, pangatlo ay pwede kang gumawa ng sarili mong online enrollment link. Eksklusibo para sa mga mag-aaral ng iyong pangkat. Ito ay galing sa integrated school form ng DepEd. Okay, since kailangan natin makumpleto ang mga tanong na ito sa bawat mag-aaral ninyo, maaari ninyong gamitin ang mga paraan na binigay para mapadali ang survey. Ito yon. Una at pangalawang paraan, text messaging at messaging apps. Kung ang mag-aaral ay mananatili sa inyong paaralan ngayong 2020-2021, gamitin or maaari niyong gamitin ang script na ito. Please complete the details nito. Copy-paste tapos private message nyo na lang ako. Number 1, PSA birth certificate number. Ito yung makikita ninyo sa baba ng mga PSA birth certificate ng mga mag-aaral. Pangalawa, home address. Complete home address. Pangatlo, information ng parents. Kung ano yung natapos, ano yung employment status, saan sila nagtatrabaho, at saka yung contact number. Kapag ang mag-aaral ay hindi nakatira sa mama or papa, pwedeng ang information ng guardian ang ilalagay. Pang-apat na katanungan, ang pamilya ba ng mag-aaral ay miyembro sa 4Ps? Yes or no lang tayo dyan. Number 5, paano pumupunta ang bata sa paaralan? Walking, commute, own service, or school service? Pang-anim, ilan ang mag-aaral sa school year 2020-2021 ang nandyan sa kanilang bahay at anong grade ito? So, pwede nyo ipasulat lahat ang pangalan at saka anong grade sila or ilan sila. Tapos, pang-pito, sino ang makakapagbigay ng support for distance learning? It could be the parents, kapatid, lolo, lola, uncle, auntie, and others or tutor. Now, part ng katanungan ito, ano ang mga devices or device na available para sa pag-aaral ng estudyante? It could be cellphone, computer, and others. Pangwalo, makakakonect ka ba sa internet? Ang estudyante ba ay may kapasidad na makakonect sa internet?
Yes or no? Kung yes, anong paraan? Mobile data, own internet service, computer shop, and others. Kung hindi naman ang sagot niya, huwag nang papiliin sa question na ito. Number 9. Anong paraan sa pag-aaral ang gusto ng inyong mag-aaral? Online, modular, internet, o combination of face-to-face with other modalities? At pang-10, ano ang mga challenges na nakikita ninyo na makaka-apekto sa pag-aaral ng iyong anak? So, select all that applies. Lack of gadgets, conflict with other activities, no load, no lack of available space, unstable internet, health problems, difficulty in independent learning, and distractions. So, itong 10 questions na ito, pwede nyo itong i-copy-paste at i-send ninyo sa mga estudyante ninyo through text message or messaging apps like Messenger. Okay? Pero kung sa tingin nyo, medyo tedious ito, masyadong mahirap, masyadong maraming tanong sa bawat bata pa, pwede nyong i-consider ang pangatlong paraan, ang paggawa ng online link exclusively para sa section ng inyong mga mag-aaral. Okay, ano ang mga procedure? Ito, kung ikaw ay advisor, mag-open ka ng iyong DepEd Gmail account. Example, hasher.mungilol001@deped.gov.ph. Pangalawa, syempre, ilalagay mo ang password mo doon. Now, kapag nakapasok ka na sa Gmail mo, mag-open ka ng new tab. Sa tab na yon, ilagay doon ang bit.ly/enrollment survey form. Kapag nakapasok ka na doon, make your own link para sa section mo by clicking make a copy. Pag na-click mo na ang make a copy, lalabas doon ang buong survey questionnaire na inline doon sa LESF sa LIS. Okay, now, para magamit mo ang link na yon, i-click mo yung send na makikita sa taas ng page na yon. Tapos, ilagay mo ulit ang DepEd Gmail mo and then send. Now, after sending, balik ka sa yung DepEd Gmail. Makikita mo doon ang ginawa mong link. I-open mo yung message na yon at i-click ang fill out form. Pag maklik mo yung fill out form, may lalabas na panibagong tab. Ang gagawin mo na ngayon is kokopyahin mo ang URL. Itong URL, ito yung katulad ng doc.google.com/blah blah blah blah. Okay? Yun, ikokopya mo ang link na yon. Yung link na yon, yun ang isesend mo sa mga students mo online. Pwede mong isend through Messenger, pwede mong isend through text, as long as may internet ang bata para ma-access yun, pwede nilang i-click yun at sasagot na lang sila sa survey questionnaire na nakapaloob sa link na yon. Once nakapaloob na sila doon at nakapag-submit na sila, okay, ito lang ang mga paalala na gusto kong sabihin sa inyo. Bawal mong i-share sa ibang advisor ang link na ginawa mo. Bakit? Kasi mako-combine ang responses ng students from other sections. Mahirap na yon. Okay? Since ikaw, after nito ay gagawa ka ng electronic LESF. So, if ever gusto mong tulungan ang kapwa mo advisor, turuan mo siya sa mga procedure na ito. Okay? Next, once na nakompleto na ng mga students ang mga responses nila, example, meron kang 50 students, tapos nakompleto na nila, let's say 49 doon o 48 doon, nakakompleto na. Now, pwede mong i-click ang response tab sa link na yon. Tapos, pag nasa response tab ka na, i-download mo ang mga responses ng bata by clicking the 3 vertical dots na makikita mo sa upper right corner. Tapos, pag-click mo sa 3 vertical dots, may lalabas na download responses na option. I-click mo yon. And then, merong madadownload na Excel file papunta sa laptop or computer mo. Okay? Now, yung Excel file na yon, pag once i-open mo, lalabas lahat ng responses ng mga students na nag-response doon sa link mo. Yon ang ika-copy-paste mo papunta doon sa LIS file na galing. Yung mga responses na nandoon, yun ang ika-copy-paste mo doon sa LESF file na dinownload mo sa LIS. And once ma-copy-paste mo na lahat yung mga responses doon sa LIS file mo ng electronic LESF, ang gagawin mo is isesend mo na ito sa inyong grade level head.
Ganun lang kadali ang enrollment para sa mga bata ngayong June 1 to 30 kapag ikaw ay isang advisor. Okay, now, ang katanungan, what if non-advisor ka? Okay, kapag ikaw ay non-advisor, ito naman ang tungkulin mo ngayong enrollment. Ang mga guro na walang advisory class ay hihirangin bilang enrollment focal persons or EFPs. Dapat tiyakin ng mga paaralan na ang bawat antas ng baitang ay may itinalagang EFP upang mapaunlakan ang mga kindergarten, transferees, balik-aral enrollees at even yung mga new students. Ang mga guro ng ALS ay dapat kumilos bilang mga EFPs upang matugunan ang mga ALS enrollees. Ang impormasyon sa pakikipag-ugnay sa EFP ay dapat na maipost sa publiko upang madaling ma-access ng mga prospective learners. Now, kapag ikaw ay isang non-advisor, once na mag-enroll na ang mga mag-aaral sa inyo, yung mga kindergarten, balik-aral, transferees at yung mga new student, kayo naman ay gagawa din ng inyong sariling electronic learner enrollment and survey form or electronic LESF na madadownload pa rin ng libre doon sa LIS. Okay, now, once meron ka ng kopya nito, dito mo ilalagay lahat ng mga responses na nakuha mo mula sa mga balik-aral, transferees at mga new students. Once isave ng data na to, malalagay na yan sa summary data sheet and then isasubmit mo din sa grade level heads mo. Ganun lang din kadali ang proseso para sa mga non-advisors. Hopefully, sana po ay nakatulong ang video ito para maliwanagan ang mga guro sa mga tungkulin ngayong enrollment. Ito pa rin ang inyong abot kamay na math teacher si Sir Ash. Maraming salamat po. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like at share para po sa inyong gabay. Let's be safe and have a safe enrollment. Maraming salamat.